Hello guys! Welcome back to Mommy Emma at Dream Patisserie's channel. This is Shane in the baking, and for today's vlog, magluluto tayo ng sinigang na salmon. Sinigang sa salmon? Basta sinigang na salmon. So, simple lang. Kasi gusto ko ng salmon talaga, tapos sabaw. So, and today is Holy Thursday. So, ito yung lunch namin for today. So, isang salmon belly na 500 grams. Isang onion, red onion. Isang lemon. Isang ano talaga? Ginger. Carrots. Chinese cabbage. Kasi actually, naubusan kami ng mga gulay-gulay. Kasi yesterday lang din kami nag-grocery. So, yan, na busy. And then, of course, tanglad. Hindi mawawala yung tanglad. Never. Hindi siya pwede mawala yung tanglad sa mga sabaw-sabaw natin. Kasi malansa. Para iwas lansa, kailangan may ganun. And, of course, ground pepper and salt to taste. Ganun lang kasimple. Wala tayong tawag dun? Walang mga whatever chuba egg. So, mag-move tayo dito sa ating chopping board. Ayan. So, gagamitin ko yung ano ko. Ayan. Matagal na akong hindi nakapaggamit ng ano ko. Knife. So, gamitin na natin, diba? Baka magtampo na yung knife ko. And of course, ayan, I have a pot of water na dito. Lalagay ko na siya on top of the stove. So, let's start. Hindi na ako magsasalita para matapos tayo ng maaga. Kasi anong oras na, guys? Ayan. And then, ginger. Konti lang kasi may bata kami. Ganito na, okay na kaya yan? Kasi hindi siya mahilig ng si Hunter, si Eden Hunter. Hindi siya mahilig ng maanghang. Kaya, baka masyadong mahilig kasi ako ng ginger. Kaya, baka masobraan yung anghang. So, ganito lang yung paglinis ng ginger, guys. Kasi sa gamitin mo yung knife, sayang yung yung tawag dun, mahihiwa mo din pati yung laman niya. So, easiest way to clean your ginger is use a spoon. Char. Diba? Ang tagal ko na hindi nakapagluto, kaya nag-volunteer ako magluto. I volunteer as tribute. Naririnig kaya yung boses ko? Hindi ko hina ng boses ko. Pero bahala na kayo na mag-adjust. Diba? Mas maingay pa yung sa labas kasi sa boses ko.
So, yun, habang pinapakuluan natin yun, linisin mo naman, ay maghiwa muna tayo ng ibang kailangan natin hiwain. So, ayan, I made sure to wash in between the leaves talaga kasi, syempre, diba, minsan may mga ano dyan, kung ano-ano. So, ayan. So, yun, nag-boil na yung tubig with the thing. So, buksan na natin ito. Oops.
mo siya ganun ka.
And this has been Shane in the Baking here at Emma Dream Patisserie. Thank you so much for watching, and I hope to see you on Mommy Emma's next upload. Bye! Buyers! Stay safe. Bye!